Alam niyo po, isa sa mga pinakamahalagang susi at wisdom pagdating sa buhay is the principle of priority. It all goes back to that. Why people are stressed, why people are miserable, bakit magulo ang buhay? Sapagkat hindi natin alam ayusin ang ating buhay. And if you're going to fix your life, manage your life, and steward your life to be more efficient, to be more effective, and most of all, to honor and glorify God, one of the principles and wisdom you need to apply is the principle of priority. Everybody say the word priority. That's the key word that God wants us to learn today. Now, priority, by definition, it means the state of being more important. Sa buhay po, may dalawang klase lang ng bagay. Important and unimportant. Everybody say that together. Go. Ang very malungkot sa maraming tao, they spend a lot of time, a lot of energy, a lot of resources on unimportant things. So it goes to waste. Kaya kung gusto nyong masayang ang buhay nyo, simple lang ang gawin nyo. Mag-dwell lang kayo sa mga unimportant things in life. But if you want your life to count and make a difference, you need to differentiate what's important in my life, what's unimportant in life. Tandaan niyo po, ang buhay, maraming demands. Maraming kukuha ng attention mo. Nandyan ang cellphone, nandyan ang barkada, nandyan ang mga maraming pasyalan. Apakadami. If you're not ruled by priority, all of these things become a distraction to you. What you thought was a blessing will now become a problem or burden in your life. So you need to understand, differentiate unimportant and important. Now, we'll go with the important. There are two kinds of important matters in life. The urgent and the unurgent or not urgent. Everybody say urgent. Anong ibig sabihin ng urgent? Asawa po yan ng agent. Hindi na-gets ng iba. Okay. Anyway, pag sinabi nating urgent, kailangan na. Right? Halimbawa, natali mo daw, DJ, anak mo. Importante yun, di ba? Nagluluto ka. Natali mo daw, DJ, anak mo. Nag-faint yung anak mo. Nagluluto ka. Importante yung nagluluto. Importante rin na maasikaso mo yung anak mong nag-faint. Alin ang mas urgent? Yung anak mo. Kaya hindi mo sasabihin ngayon, anak, dyan ka lang ha, tapusin ko lang itong lulutuin ko. Ay, hindi. That's why you need to differentiate when you come to the important things of life, may urgent at merong not urgent. So, today, I would like to speak to you on the matter of priority. Kasi sabi, more important, urgent, deserving attention. I would like to talk to you today about prioritizing God. Prioritizing God. Maraming tao may priority pero wala ang Diyos doon sa kanilang priority. Let me say it again. Maraming mga tao may priority sa buhay pero wala ang Diyos sa kanilang priority. Sa kanila mahalaga ang pamilya, mahalaga ang trabaho, mahalaga ang kumpanya, mahalaga ang kliyente, mahalaga ang sarili, mahalaga ang kalusugan, mahalaga na makapag-exercise. Mahalaga ang pagkain, mahalaga ang mga anak, mahalaga ang pantusto sa pangangailangan. Pero Diyos, sorry, mahalaga naman siya. Kaya lang, sorry, wala na eh. No space for new messages. Puno na eh. Ganyan ang buhay ng maraming tao. Laging ang Diyos ang nasa sakripisyo. Kaya pag in-invite mo sa church, anong sagot? Pag may time. Pwede ka bang imbitahan sa Sunday para sa Panginoon? Tignan ko. Anong titignan ko? Yan ang problema ng maraming tao. Nakasistema ang mga essentials, isip. Nakasistema ang mga necessities. Nakasistema ang mga responsibilities. Lahat ng mga tis, kamatis, tonsillitis, diabetes. Nakasistema sa utak, pero God, wala sa sistema. Kumbaga ang Diyos ay pag may time lang. Mga kapatid, you got it wrong. Today, I would like to talk to you and teach to you, prioritize God in your life. Huwag po ang Diyos ang isingit nyo. Dapat ang Diyos ang unahin natin at ang lahat ay isingit na lang natin sa ating buhay.
Put God first, and everything will fall in its proper order. Now, I'd like to read to you Matthew 6:25 to 33. Matthew chapter 6:25 to verse number 33. Let's read all together. Read with me. Go. Therefore I say unto you, take no thought for your life, what ye shall eat, what ye shall drink, nor yet for your body, what ye shall put on. Is not the life more than meat, and the body than raiment? Verse number 26. Behold the fowls of the air. Tignan niyo yung mga ibon. Tuloy. For they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. May ama ba kayo sa langit? Okay. Are ye not much better than they? Kung nasa tabi mo ang marunong magsalitang parot, sinong mas mahalaga sa Diyos? Ikaw o yung parot? Tayo. Kung ang Diyos kaya niyang tustusan yung parot, ikaw pa kaya? Kaya bakit hinahayaan mo na yung mga fears mo sa buhay, because of necessities, because of the cares of this life, the things that you're worrying, why do you allow them na maging hindrance sa'yo para mauna ang Diyos sa buhay mo? Do you understand? God said, in-address na yun huwag kang mag-alala dyan, unahin mo ako. All these things. Ituloy natin magbasa. Verse 27. Which of you, by taking thought, can add 1 cubit unto his? Sino sa inyo gustong tumangkad pa? Pero hindi na pwede. Nagsaltagan. Hello? Gusto lang, pero wala nang posibilidad. Sabi ng Bible, sa kakaisip mo, sana tumangkad ako, tatangkad ka ba? Ang ibig sabihin, worry does not solve problem. Stop worrying. Stop worrying. It's not wrong to think, but your thinking can become a poison to you if it becomes a worry. Okay? Verse number 28. Ano sabi ng 28? Go. And why take ye thought for raiment? Consider the lilies of the field, how they grow. They toil not, neither do they spin. Oh, mga lilis naman ito. 29. And yet I say unto you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Do you know Solomon? He built a temple made of wood and stone and overlaid with gold, that in today's economy and today's account, that temple would cost $500 billion in total. Ganun po. Grabe. Napakayaman. Pero ang sabi ng Bible, God arrayed the lilies of the field at walang katiting lang yung glory ni Solomon. Okay. Verse number 30. Wherefore, read, go. If God so clothe the grass of the field, which today is, and tomorrow is cast into the oven, shall He not much more clothe you, O ye of little? So anong kausap natin ngayon? Faith. Hindi po finance ang kulang sa'yo, faith. Hindi friends ang kulang sa'yo, faith. Are you with me? Hindi food ang kulang sa'yo, faith. So if there's one thing that you need to desire today, it's faith. Amen? Okay, verse 31. Everybody go. Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? Ay, mataas ng gasolina, paano na tayo ngayon? Sabi ng Bible, huwag kayong mag-worry dyan. Verse number 32. Read. For after all these things do the Gentiles seek. Your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Tell your seatmate, God knows your need. Tama? Hindi lang God knows everything. God knows your need. It's one thing that God knows everything in this planet. God knows that the oil price is so high. God knows what's going on in the Middle East. But God knows your need. And when God knows your need, it's a caring knowledge. He cares for us. Kaya sabi rito, your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Eto na. Papasok ang priority. Okay? Verse 33. Read everybody, go. And
Two simple words. God first. Everybody say that together. Go. Unahin ang Diyos. So, the title of our message today is Prioritize God. Now, what does it mean to prioritize God? Are you prioritizing God in your life? Raise your hand if your heart, though you're not yet perfect on it, hindi ka pa perfecto. Okay? Pero sa puso mo, mula nung tinanggap mo si Kristo bilang tagapagligtas, you believe in your heart, your desire is, I want to put God first in my life. Raise up your hand. Okay. What does it mean to prioritize God? When you prioritize God, it means you give Him first place in your life. First place. Not just give Him a place. Not just give Him an important place. But give Him the first place in your life. Now, when you give God first place in your life, there are three aspects in your life involved. Tatlong aspeto sa buhay mo ang involved when you prioritize God. Our members in HBBC, they all know this. But not everyone is practicing it. Tatlong letter T. When you prioritize God with your time. You prioritize God with your talent. And you prioritize God with your treasure. These are the three major economies and assets in your life. Time is your asset. Talent is also your asset. And treasure is also your asset. I want you to know that God gave you time. Kaya ka buhay ngayon kasi binigay ng Diyos. The moment God says it's your end, kahit gustuin mo pang mabuhay, you cannot add even millisecond to your life any longer. No more. Because it is all in God's hand. Kaya ka buhay ngayon because of God. Do you understand that? Your talent is from God. Magaling ka, matalino ka, may diskarte ka sa buhay, may wisdom ka, that's from God. And number 3, treasure. May trabaho ka, may business ka, kumikita ka, although pinaghirapan mo, pero Diyos ang nagbigay sa'yo. All our successes, all our achievements, not because we are good enough, but because God is just good. Because even if you're good enough, if God is not good, no result. Praise God. Apakabuti ng Diyos sa atin. Hello? Kahit minsan hindi tayo mabuting tao, mabuti pa rin ang Panginoon. Are you not happy and thankful today? God is good to you? He's giving you time? Come on, everybody say those 3 words na involved when you prioritize God. Go. Time. Isa ba. Lahat tayo. Okay? Ready, go. So, prioritize God with your time. Amen? Now, for example, sa atin dito sa HBBC, when you prioritize God with your time, yung dapat para sa Kanya, ibigay mo. Hindi lang yung gusto mong ibigay, ang ibigay mo sa Panginoon. Yung dapat para sa Kanya. Are you following? So, as we grow as Christians, habang lumalalim tayo sa relasyon sa Panginoon at sa Bible, we begin to love God more and we begin to want to spend time with God more. So, dito sa HBBC, we have 3 services. We have the Sunday morning, we have the Sunday afternoon, and we have the prayer meeting. So when you prioritize God with your time, ibig sabihin, yung dapat para sa Kanya, ibigay mo. Do you understand? Kasi nga sa trabaho, 5 days. Ngayon, 4 days na yung iba. Nagsimula ka ng 7 a.m., natapos ka ng 6 p.m. Tuwang-tuwa yung boss mo, tuwang-tuwa yung company mo, dahil binigay mo sa kanila yung time mo. Binigay mo sa kanila yung talent mo. So it added value. You become an asset to the company. Ngayon, as a Christian, as a child of God, God put you to a church, gawain niya ng Panginoon. Sana, hindi lang po yung gawain ng tao ang nakikinabang sa'yo. Una,
dapat ang Diyos makinabang sa atin sa kanyang gawain. This is not relevant if you're not saved. Kung wala kang relasyon sa Diyos, this doesn't mean anything to you. So, I understand. But if you have relationship with God, and you are a child of God, you claim na tinanggap mo si Jesus Christ, this really matters. Okay? So, tatlo yung involved. Ulitin natin. Put God first with your time. Kaya, by the way, mamayang hapon, meron tayong adults fellowship sa Bacara. So, I invite all of you adults to join. Because we are going to start our prayer diary program. Kung dati, nagbibilang ka ng bulitas at nananalangin, 50-52 yata yun eh. Ngayon naman notebook. So sa notebook mo, we'll divide it into 7. Every day, only 5 minutes. Get that notebook, read the prayer request before God and say, God, today, ang schedule na ipag-pray namin ay si pastor and family. Bless our pastor, Lord. Protect him wherever he is right now. 5 minutes. Tuesday, there's another schedule. 5 minutes. We will do that ngayong hapon. I hope na hindi nyo to i-ignore. I hope your response to it is positive. Because this is for God. This is not for me. This is not only for our church. This is not only for your own benefit. This is for God. So what you need to do is learn to prioritize God. Naunawan niyo po? Okay? So, Wednesday night, we have our prayer meeting. This is also our gathering to pray to God. Amen? And then prioritize God with your talent. So dapat sa church, sa gawain ng Panginoon, everybody say, church. Yung iba kasi sa atin, I know it's your first time, you're not a church person probably. You're a work person, you're a family person, but not a church person. When it comes to church, like, anyway, nagsisimba naman ako. Attendance ang church para sa'yo. Ang Panginoon po, when it comes to church, hindi po attendance, partisipasyon. Halimbawa, from the PNP, if you are a part of a team, are you just there for attendance? No, you're not. You are a part of the team. So whatever is the work of that team, you're not just there to be present. You are there to take part. Ganon din po. Pag ikaw ay na-save, nilagay ka ng Panginoon sa isang church family, not only to attend, but to be a part of His work. Naunawaan niyo po yan? Okay. So, talent. Alright? And then treasure. So, in the HBBC, praise God, natutunan natin sa Bible that when we receive the blessing, amen? Hindi lang natin siya tinitignan na salary. Everybody say salary. Sino kada kayo iti ada salary nan? Tag doon, iman na? Okay, good, good. You do not only look at it as a salary. In a practical sense, you call it salary. But in a spiritual sense, biblical, you call it stewardship. There's a difference between the two. If you are a practical thinker, you would call it a salary for my needs. But if you read the Bible in a spiritual, when say spiritual, ito yung tungkol sa relasyon sa Diyos. So again, in a practical sense, salary ito, sweldo. But in a biblical sense, you look at it, stewardship ito. Pinagkatiwala ng Diyos sa akin. So what is the difference? Doon sa salary, you only see the money. But doon sa stewardship, you see the master. Do you see God when you receive your salary? Do you see God when you receive that paycheck? Pag nagpadala yung relatives mo sa abroad, halimbawa, nagpadala $500. Ano gagawin mo? Picture na agad. Facebook, salamat sa aking relative sa abroad na hindi kami nakalimutan. Naku, napasalamatan na yung tao, pero yung Diyos na pinanggalingan, niwala. Doon nga sa kanyang post, wala man lang thank you Lord. Wala man lang to God be the glory. Wala. Because people are oriented to think practically without God in their minds. So when you talk about time, no God in their mind. When you talk about talent, no God. When you talk about treasure, no God. Ngayon, binabago ng Panginoon yung sistema ng thinking mo. If you have Christ in your life and you have relationship with God, what takes place now is not the old system of thinking na walang God. Ngayon, the new system of thinking is God first.
So the moment you receive your salary, you see it as a stewardship. The moment you receive the money, you see the master. And the Bible teaches that you give the 10% to the Lord. Hindi ito pagpapayaman sa Diyos. Hindi rin po ito abuloy sa church. Obligasyon ng tao na yung binigay ng Panginoon, like time, hindi lahat para sa sarili mo. May para sa Diyos din dyan. Like if you work 5 days and you would like to go, relax Saturday, Sunday, wag mo namang pang SM yung Sunday. Wag mong gamiting trabaho pang Sunday. That's why if there's some of you teachers, don't require your students to come and report on Sunday. Sinasabi namin sa mga barangay officials, wag nyo namang itapat magpa-meeting pag linggo. Regardless of your religion, magkano ka naman sa Panginoon. Sunday is for the Lord. So sa lahat ng time mo, may para sa Panginoon. Sa talent mo, ibigay mo yung para sa Panginoon. Yung treasures, ganun din, ibigay para sa Panginoon. But I tell you what, first time ng marami sa inyo to hear this, because your life was what? It was about me, nothing about God. Saka lang may God pag may kailangan. Lord, kailangan kita mag-exam na ako. Lord, kailangan kita bumagsak ako. Lord, kailangan kita may problema ako. Lord, kailangan kita haharap ako sa kapitan. Lord, kailangan kita disgrasya ako. Lord, kailangan kita may sakit ako. Pero pag para sa Panginoon, sorry Lord, busy ako. You see how we treat God? We just make Him a genie in our life, wish. We just make Him like an errand boy. Inuutusan mo sa gusto mo. Mga kapatid, ang taas ng tingin natin sa sarili natin, no? Samantalang mga walang kwenta tayong nilalang. Nilalang tayo ng Diyos na sana walang kwenta dahil sa kasalanan, but still minahal ng Diyos, and because of Jesus Christ, ibinalik tayo muli sa ating Panginoon Diyos. Ngayon, kung nakaranas ka ng pag-ibig ng Diyos at naunawaan mo that Jesus died for you to rescue, redeem, and save you from sin and bring you back to God, na kung wala yan, impyerno ka hantong, pero dahil kay Kristo, langit ka pupunta, dapat yung buhay mo sa Diyos naman ngayon. You do not just include God in your life, you make Him first in your life. So that's how it works. Kaya naunawaan nyo yung point na sinasabi ko sa inyo ng prioritize God? Naunawaan nyo yung context ngayon, mga kapatid? Okay? So, balikan natin doon sa treasure. Kaya, Panginoon, ito binigyan ako ng relative ko sa abroad, $500, yung 50 agad ibibigay ko sa iyo, Lord. I just received my salary, 20,000. I see it as a salary, practically. But as a Christian, I see it as a stewardship. And you require of me, Lord, na ibigay ko ito sa iyo. In the same way, na yung buong linggo, yung Sunday, ibigay mo sa Lord. In the same manner, yung 10%, ibigay mo sa Panginoon. Not to make God rich, no. He is rich. He actually was the one who gave you that. But God wants your love. God wants your obedience. God wants your faith. Pag pinalitan niya ng Panginoon, mas marami pa. Naalala ko yung bata, trinit ng tatay niya, nag-drive-thru sa McDo. Sabi ng bata, gusto ko ng french fries. Binila ng tatay ng french fries, large. Talagang malaking french fries. Nung paalis sila doon sa McDonald's, yung tatay, nakumuha doon sa french fries. Oh, tinipay di ubing. Akin to. Look at that. Kung iisipin mo, kanino galing yung french fries? Kukuha lang yung tatay ng isa. Galit yung bata, hindi ba ganyan tayo? Kanino ba galing yung buhay mo? Sa kanya, sasabihin niyang pumunta ka ng church pag linggo, ang dami mong angal, ang dami mong rason, ang dami mong excuse. Samantalang sa kanya galing ang buhay mo. Isang araw lang hinihingi niya sa'yo. 10% hinihingi niya sa'yo. Ang dami mong angal, Lord. At taas ng gasolina nga, sana maintindihan mo, Panginoon. Pangalawa, hindi alam nung bata na yung tatay kaya niyang bumili ng kahit 10 french fries pa. Pero ang punto lang doon, yung bata, sadyang selfish. Mga kapatid, ganyan ang tao. Pagdating sa sarili, wagas gumastos. Pagdating sa pamilya, wagas. Pagdating sa Diyos, madamot. Kung barkada, mga kapatid, kahit hindi pumasok trabaho, makasama lang sa barkada. Kung tropa, nako, kahit ano yan, sasama yan. Kung sa Diyos, wala. Kasi po, ipinanganak tayong makasalanan. Ang taong makasalanan, putol ang relasyon sa Diyos. Walang linya, walang, ano tawag doon? Walang, kumbaga sa cellphone, walang signal. Kaya kahit tumatawag ang Diyos, hindi mo naririnig.
Kaya kahit inimbitahan ka ng Diyos, kahit anong sabi ng Panginoon sa'yo, wala, blanco, bulag. Pero kung tinanggap mo na si Kristo, magbabago lahat yan. You would begin to say, Lord, thankful ako sa time na binigay mo, sa talent ko, sa treasure ko. I am being blessed by what you are giving to me. I need to give back to you what is due to you. So yun ang idea ng prioritize God. Mahirap ba? Tanungin mo yung katabi mo, mahirap ba yun? Hello? Mahirap bang i-prioritize ang Diyos? Sagot po, mahirap bang i-prioritize ang Diyos? Hindi. Pero bakit hindi mo ginagawa? Are you with me? Okay. So I hope, sana po, pagkatapos nito, magbabago ang buhay natin. Kahit sa inyong mga members na matagal na, pero hindi nyo pinaprioritize ang Diyos sa buhay ninyo. Amen po? Okay, now, when you prioritize God in your life, wala pa ako sa preaching. Intro pa lang to. Amen ba? Pira, intro pa lang, gutom na yung mukha ng iba sa inyo eh. Okay, pag prioritize mo ang Diyos, hindi to automatic ha. Talagang desisyong gagawin mo sa buhay mo to. And this is probably one of the best decisions you will make in your life when you begin to say, I will now put God first in everything. It's one of the best decisions in your life. You know why? Because when you put God first, mayroon pong 5 na pagpapalain o mabibless, masisiyahan sa buhay mo. May 5. Number 1, when you put God first, ang unang mabibless, God. Wala nang ibang unang masisiyahan. Pag nandito ka ng Sunday morning, nasa church ka ng Sunday afternoon, nasa church ka pa ng Wednesday night, although marami kang gustong gawin, maraming tumatawag ng pansin mo, maraming tumatawag ng attention mo, pero sabi mo, Lord, para sa iyo to, hindi ko pwedeng ibigay sa iba ang para sa iyo. You have no alternative, Lord. Ikaw, para sa iyo, I need to give it to you. So when you do that, mga kapatid, walang ibang matutuwa kundi siya. Imagine mo yung Sunday afternoon, matutulog ka sana. Kasi isipin mo, day off ko to eh. Nagtrabaho ko Lunes hanggang Biyernes eh. Day off ko to, mag-relax naman ako, mamasyal ako, kumain ako, matulog ako, magkape ako, ano pa? Oh, at ano, nakatulog na. Natulog ako. Amen. Pira, pag may nangyari sa akin dito, hindi ako marirescue nito agad. Amen. Okay ka lang? Buhay ka pa? Hindi, kasama namin yan nagbiyahe. Pagod yan mga kapatid. Pasensya nyo na. Huwag niyong istorbohin. Amen. Bigyan nyo na lang ng kumot, okay? Joke lang. Alright. So, pambira, asan na ba ako? Asalawag. Ano yung sinasabi ko kanina? Masisiyahan ng Diyos. Mga kapatid, hindi po tama na tayo lang ang gustong masiyahan sa buhay. Hindi po tama na yung ibang tao lang ang dapat masiyahan sa atin. Una sa lahat, dapat ang Diyos ang masiyahan sa buhay mo. Ayaw mo bang matuwa ang Panginoon sa buhay mo? Gusto, pastor. O yun pala eh. Kaya gawin mong ayusin yung schedule mo. Kung meron kang sistema sa pagtatrabaho, may sistema kang pampamilya, una sa lahat, may sistema ka rin para sa Panginoon. Hindi yung para sa Panginoon, wala kang sistema. Tsamba lang ba? Kumbaga, sige, pag nandyan, kung wala, wala. Hindi po pwede. When you prioritize God, you begin to put it into your life system. Naunawi po? So ang unang matutuwa, when you prioritize God siya. Number 2. Ang palawa matutuwa, when you prioritize God, your family. Kasi po, ang sarap maging parte ng pamilya na ang tatay inuuna ang Diyos. Na hindi inuunang barkada, hindi inuunang beer, hindi inuunang bisyo, hindi inuunang laro. Inuuna ang Diyos. Amen po ba? So your family will be blessed when you put God first. Number 3, ang tatlo na mabibless, when you put God first, mga kapatid, the unchurched people. Pag sinabi nating unchurched, yung mga kapitbahay, kasama mo sa work, na hindi pala church, walang time para sa Diyos. Hindi naglalaan ng oras para sa Panginoon, para sa simbahan, para sa church. Wala. May panahon sa lahat, pero sa Panginoon, wala. Yun yung mga unchurched people. Anong mangyayari pag lagi mong inuuna ang Diyos? Nakikita nila sa'yo
kung sino ang Panginoon sa buhay mo. Isipin mo to. Okay, let me ask you. Kung Sunday, wala ka sa church, di ka nagpipray, di ka nagbabasa ng Bible, nakikita ba ang Panginoon sa buhay? Kasi po, look at this. When you come to church on Sunday, and Sunday afternoon, and Wednesday night, ibig sabihin, nag-a-agree ka sa Panginoon eh. Marami kang gustong gawin. At marami kang gustong puntahan. Right? Pero sabi mo, teka, laba, dyan ka muna. Innaw, dyan ka muna. Luto, dyan ka muna. Church muna ako. Mga kaibigan, dyan muna kayo. Kayo mga loved ones na bumibisita, galing ka pa ng Hawaii, Amerika, Europe ka, kahit saan ka pa, dyan muna kayo. May appointment ako sa Panginoon. So when every time you do that, you're showing to the world who is driving your life. Pero kung Sunday morning, nandun ka sa mga barkada, they are driving your life. You're allowing things to drive your life. But when you come to church, instead of those places, instead of going with those people, and you come to church, worship and serve God, you're showing to them, mahalaga kayo, pero mas mahalaga, and He takes the first place in my life. That's what it means. So you begin to show a testimony to them. They will begin to ask, grabe, malabsam sa't langit, kinapastik mo, takapilya yun. Kami hanggang purgatorio lang kami. Ikaw, labpas langit na, grabe ka. 3 beses ka sa church nyo. Mga kapatid, binibilang mo ang para sa Panginoon? Alam mo kung para sa Panginoon, hindi mo dapat binibilang, kulang pa ngayong 3 eh. Para sa Panginoon yan. Binibilang mo, 3 na. Hello? Pabira. Anyway, so, I hope you realize today, unang ma-bless God. Pangalawa, your family. Pangatlo na ma-bless when you prioritize God, the unchurched people. Number 4, ang pang-apat na ma-bless when you put God first, the church. Kung member ka ng church at may disiplina kang unahin ng Diyos, kahit busy person ka, kahit ikaw ay maraming trabaho, maraming responsibility, pero may sistema ka na ibigay sa para sa Diyos at unahin ng Panginoon, alam mong mabibless yung church kung saan ka member. That's why if you're a member of HBBC at palagi kang late, nakaka-bless ka? Ba't ka na late? Ba't ka na late? Kasi po napuyatan ako. Ba't ka nagpuyat? Kasi nandun ako sa mga barkada ko. Pambihira ka naman. Ang farmer, pag lumusong sa bukid, gumigising pa ng 4:00 yan. Ang mga karpintero, tanungin nyo yan, anong oras natutulog ang karamihan dyan? 8:00, 9:00. Pag 10:00, kumukurap-kurap na yung mata niyan. Bakit? Kasi papasok pa kinaumagahan. They have a schedule. Alis na ako tutulog na ako. Bakit? Maaga pa ako bukas. Hindi ba pwede na pag Sabado ganun din? Uwi na tayo. Nag-SM kayo. Hindi hanggang closing. 9:00 ang closing, di ba? May biyahe ka pa. 30 minutes, 1 hour. Napadaan ka pa sa coffee shop. Nag-text ka sa mga kaibigan mo. Hanggang 12:00 kayo. Pagpunta mo sa church, late ka na, inaantok ka pa, nagpipreach si pastor, hindi ka nakikinig. Blessing. Kung lahat ng membro ganun. Kung lahat ng member ng church ganun. Grabe naman tayo sa Panginoon pag ganun tayong church, mga kapatid. Tinatawag na rin sarili natin, family of God. Mga anak tayo ng Diyos, pero look at how we behave. We behave like the unsaved people. We behave like the people who do not believe God. We behave like the people who do not have God in their life. Bakit po? Niligtas ka na ng Panginoon sa impyerno, pero yung utak mo hindi pa nabago. May Kristo ka na sa buhay, pero ang laman pa rin ng utak mo, yung dati. Kapatid, hindi pwede. Palitan mo na rin dapat yung sistema ng pag-iisip mo. Because there's a new resident in your life, Jesus Christ. Nandyan na ang Diyos sa buhay natin. May new resident. So the system ought to change. It is always in alignment to Him, no longer to us. It's no longer in alignment sa mga barkada. Hindi na alignment to sa mundo. In alignment to God kasi siya na po ang bagong residente ng buhay natin. Amen po ba? I hope all of this. I can talk whole day about this, mga kapatid.
without even looking at my outline, by the grace of God. Because there's so much to correct among Christians today. Kahit matagal ng membro, ang church natin sa Bagara, 40 plus na yun, marami pa rin member late. Nakakalungkot. Are you listening? Eh kung lahat na lang ng membro katulad mo, wow, what kind of church we are? Parang kung halimbawa si Sir Colio, meron siyang 98. Eh kung yung isa dyan, di ba, yung medyo mayabang, ayaw makinig. Sabi, dalhin nyo rito yung upuan. Ikaw magdala ng upuan. Kung lahat ng kasama nyo po sa team ay ganun, mahirap i-lead yun. Amen po ba? Are you still alive? Nabagaman takaabay mo si Bibiyag Kabay? Naadat unay? Masyadong manghang? O di, mga kapatid, level 1 pa lang yun. Pero totoo. Right? It may hurt. It may convict us. But it's true. And if there is no pastor who will speak for God, speak for the church, and speak for the things of God, paano naman ang Diyos? Siya na lang yung laging sinasakripisyo. Siya na lang yung laging, so sana maintindihan mo ako sana maintindihan mo ako Lagi na lang ganon ang treatment natin sa Diyos. Hindi ho pwede. Okay, so when you prioritize God, sinong unang mabless? Okay, number 2, family. Number 3, number 4, panlima. Ang panglimang mabibless when you prioritize God, yourself. Mabibless ka. Bakit po? By putting God first, you are, kumbaga you are aligning your life to its right point of reference para hindi ka maligaw sa buhay. Are you with me? So, all of those 5 will be blessed. 5 persons who will be spiritually blessed when you put God first. So, ibig sabihin kapatid, pag hindi mo pala ginagawang sistema sa buhay mo, na unahin ang Diyos, matagal nang nalulungkot ang Panginoon sa iyo. Pero mabuti pa rin. Pagka hindi mo pala inuuna ang Diyos sa buhay mo, nadadamay, nadadrag ang family natin doon sa lack of wisdom o wrong priorities natin. Nadadrag pati asawa, pati mga anak, nadadamay doon sa lack of priority natin. Pag hindi natin pinaprioritize ang Diyos, hindi nakikita ng mga tao ang Diyos sa buhay natin. Eh bakit? Linggo, Domingo da kayong agpipiknik. Da kayo di sirok tirang tayo, di bakara. Hello? O kaya nasa Port Ilocanza. Habang yung church nagsisilbi sa Panginoon, yung pastor nagpipreach at umaawit ng pagsamba, pasasalamat sa Panginoon. Ikaw naman nandun, umaawit, ang lakas-lakas ng awit mo. Nakita bang Panginoon sa'yo? Biro mo kung sinasabi mong Baptist ka, Sunday alam nila nasa church ka pero hindi lumalabas yung sasakyan ng bahay nyo, nandun pa rin. Sabi, ano bang plano tong kapitbahay natin? Baptist daw to eh. Hello? Nandun nakapark? Inong orasan? 9:00. Wow, lang balak mag-church yung kapitbahay natin Unsaved yan, tinitingnan ng buhay mo kapatid. Kaya don't be selfish na para sa sarili mo lang iniisip mo. Naunawaan niyo po, kung maaari, last yung para sa sarili natin So prioritize God. And it does not matter how difficult it may be. Mahirap ang mag-prioritize sa Diyos. Pero ayoko ng hirap ko, yung hirap na dinadanas ko dahil hindi ko pinaprioritize ang Diyos. Walang madali sa buhay. Parang halimbawa, ang mamuhay ng may disiplina, mahirap. Ang walang disiplina, mahirap. Mamili ka ng hirap. Yung hirap ng may disiplina o yung hirap ng walang disiplina? Hello? Ang mag-aral, mahirap. Ang hindi mag-aral, mahirap din. Mamili ka lang. Kaya mga kapatid, mahirap ay prioritize ang Diyos. Mahirap bumangon pag linggo ng umaga. Of all the days of the week, ang pinakamahirap bumangon at ibangon ang sarili, linggo ng umaga. Bakit? You feel the oppression of the enemy. You feel the carnality of the flesh. Sasabihin ng utak mo sa sarili mo, oy, nagtrabaho ka ng buong linggo, deserve mo namang magpahinga.
Pero sasabihin ng Panginoon sa'yo, oy, akong nagbigay ng buhay at lakas mo ng buong linggo. Pumunta ka sa church mo at mag-thank you ka naman sa akin. What's your choice? What's your decision? Kaya mga kapatid, prioritize God. I hope na may mga anak ng Diyos, may mga Kristiyano na responsable sa kanilang pananampalataya. Na hindi nila pinababayaan yan, hindi nila ini-ignore, hindi nila sinisipa ang kanilang church at pananampalataya at binabaliwala sa kanilang buhay. Sana po may matagpuan ng Panginoon na kanyang mga anak, mga Kristiyano, mga church na kahit pagod, busy, maraming responsibilidad, pero marunong unahin ng Diyos sa kanilang buhay. Amen? Pastor, gusto kong matulog. Sa church na lang. Di baling tulog, nasa church naman. Wag naman. Amen? Oh. Praise God for that. Ngayon, so, ang tanong ko po sa inyo, sa lahat ng sinabi ko, 30 minutes na ako nakatayo nagpipreach. Isa lang yung gusto ng Panginoon sa'yo, prioritize God. Fathers, prioritize God. Moms, prioritize God. Young people, prioritize God. Time, talent, treasure, prioritize God. Amen ba? So ang tanong ko po sa inyo, tatanggapin niyo po ba ito sa Panginoon o pag-iisipan pa? Who among of you, raise your hand if you will say, Pastor, klarong-klaro naman. Ba't pa ako susuway? Ayoko maging pasaway sa harapan ng Diyos. Di ako perfectong tao, pero pag Diyos ang pinag-uusapan, mag-humble down ako sa Panginoon. Now, raise your hand if you would say today, by God's grace, I'll do my best, I will prioritize God. Raise your hand. Come on, raise your hand, okay? Very good. Put down your hands. All right. Next. Di pa ako nagpipreach. Nakikipagkwentuhan muna sa inyo. All right. Hindi. Patapos na actually. Hindi nyo na malay, nagpreach na ako. Okay. Dumako tayo sa Matthew 13. Dito tayo magtatapos. Kasi po, pag ang pastor, makinig ha, pag ang pastor po ay nagturo ng principle sa Bible, may 4 na pwedeng responses. Isa sa mga ito, ang magiging response mo or response mo, even as I talk, even as I teach, even as I tell you all of these things, one of these 4 responses is yours. Let's find out. I'll not go through all the verses, but there is a parable that Jesus Christ talked about, the parable of the soils. Everybody say soil. Alam niyo sabihin ng soil? Ito po yung bagong soil. Okay. Lupa. Yung unang lupa na tinukoy ni Jesus Christ is the wayside. Meron daw isang farmer, naghasik ng binhi, pero may nahulog doon sa tabi ng kalsada. At alam yung tabi ng kalsada, laging, dinadaanan. At laging at as a result, nagiging, so siyempre, nahulog yung seed, hindi siya nag-grow. Not germinate, not even, wala. It just died. At ang point na yan, sinasabi ni Jesus Christ, na may mga nakikinig doon sa kanyang sinasabi, pero baliwala. And if this morning, after hearing the principle of prioritizing God, at hindi ka pa rin magbabago, ikaw yun. Binabaliwala mo lang ang Diyos. And you know why these people, they just ignore God in their life. They come to church, they hear the preaching, but they seem to not welcome or accept the principles into their life because it conflicts with the many things of their life. So ang tawag doon, hardened. Alam mo ba, na pag ikaw ay kinakausap ng Diyos at hindi mo ginagawa yan, tumitigas ang puso mo. Kaya yung preaching ngayon, kahit attend ka pa ng simba, attend ka ng church, may sermon kang naririnig, tumatalbog lang sa'yo. Meaning to say, the Word of God was supposed to change your life. The Word of God was supposed to change your direction. The Word of God was supposed to change the way you think about life. But because your heart is so hardened, you keep coming, but you keep going unchanged and untransformed. That's the problem with many people today. God cannot simply work in their life. They are so hardened. Tingnan niyo po sabi ng Bible, okay? Dito sa Matthew chapter 13, pakita mo nga yung verse, Matthew 13:19. Ito.
Alright? Read everybody, go. When anyone heareth the word of the kingdom and understandeth it not, then cometh the wicked one, that's Satan, and catcheth away that which was sown in his heart. He it is which received seed by the wayside. Yun daw siya. So may binhi, tinukmaan di bilit, and it's gone. So these are people who did nothing to accept the message while they were listening. Yung bang habang nakikinig, alam niya yung naririnig niya, pero sa utak niya, kinokontra niya. Ay wala, mahirap sa amin yan, maliliit pa yung mga anak ko, paano ko ipaprioritize ang Diyos? Ang hirap gumising na maaga. Paano papasok sa'yo, nire-resist mo? Ay mahirap yan, pagod na pagod ako ng buong linggo. Dapat ang Sunday, rest day ko na yan, matutulog na ako dapat. Nire-resist mo eh. Ang daming excuse, ang daming rason, ang daming hindrances, ang daming mga, hello? And because of that, you just resist. You didn't realize you were resisting and you were hardening your heart. At nakakalungkot, kahit preach ng pastor, hindi na tumatama sa'yo. Because your heart is hardened. Bakit po? Okay, let's look at this. Matthew 13:15. Tingnan mo sa verse 15. Everybody go. For these people's heart is, okay, and their ears are, and their eyes they have. Okay, tingnan maigi. Ang tinutukoy po ni Jesus Christ na tao, na wayside, yan yung karakteristik niya. Tatlo. Their heart is wax gross. Alam mo yung sabi ng wax gross? Sa sobrang daming laman, information, knowledge, everything, hindi na makapasok ang Word of God. For example, my schedule is full. Wala na akong time dyan, sorry. Biruin mo yun? Ang Diyos, wala kang time para sa Kanya. May time siya para sa iyo. Wala kang time para sa Kanya. But you are just answering God that way. That's how you respond. Mga kapatid, prayer meeting ha? Parang wala lang. Because you never intend to accept it. You thought you had thinking like, siguro para sa mga core group lang ang prayer meeting. Siguro para sa mga key people lang ng church. Siguro para lang sa mga matatagal ng membro. Kami hindi. So you have all those thinking, you got it wrong, and because of that, you cannot accept the teaching of God. Ayan o, wax cross. Ano pa? Ears dull of hearing. Alam mo ibig sabihin ng ears dull of hearing? Lack of interest. Ito yung mga tao na pag ang pinag-usapan, pera, naku, agtigirgir talapayag na, tinagsak. Pero pag ang pinag-usapan, Diyos, sino po sa inyo favorite subject nyo non math? Taas ang kamay. O yun, Sir Dave. Talaga? O, Sir Colio, ikaw? Ako hindi eh. Pareho tayo. Ayaw. Kaya alam nyo, kahit gaano pa katalino magturo ang teacher, pag wala ka talagang inclination sa math, mabuboring ka. And so people, when they come to church and they listen to the Word of God, they feel bored. You know why? No inclination at all. Yan yun, no? Ikaw to. So kahit sinabi, agahan nyo sa linggo, magsasalita sa utak niyan. Paano maaga? So you don't realize you're resisting. You are wayside. Ikaw to, wayside. Tapos sasabi ng Bible, their eyes, they have closed. Are you listening? Yan yung unang response, ha? Okay? So, harden ang puso. At alam nyo, okay, before I go to number 2, kung bakit na-harden ang puso ng Kristiyano, na kahit matagal lang nag-attend ng church, na-harden, alam nyo kung bakit? Sometimes because of pride. Number 2, because of offense. Sa dami mo ng offense na nasaktan ka, parang wala na. Tumatalbog na lang sa iyo ang preaching. Number 3, bitterness, hatred. Sometimes because of busyness of life, needs worry. Apakadami. Hardened heart. Tanungin mo ko sa katabi mo, ikaw yata yun Hindi naman. Okay. Number 2. The second is the shallow. So ano yung una? Hardened. Pangalawa, shallow. Okay. Jesus relayed in Matthew 13:20 and 21. Read. Bilisan natin Matthew 13:20. Everybody go. But he that received the seed into stony places, the same is he that heareth the word, and anon with joy receiveth it. So these are people who get so emotional. Ang bilis mag-commit. Pero nawawala din. Parang ministry, magko-commit, tapos wala na naman.
Magkukwire daw, tapos wala na naman. Tutugtog daw sa orchestra, tapos wala na naman. Mag-aaser, tapos wala na naman. Ganun lang. Basta pag na-challenge sa preaching, boom! Pero wala, shallow. Are you listening? Nakarinig ng preaching, prioritize God. Grabe, galing nung paliwanag ni Pastor. Totoo talaga. Dapat, Pastor, thank you ha. Grabe, nakatulong sa akin yung preaching mo. Na-realize ko na ngayon. Ganun pala. Hindi pala kawalan ang i-prioritize ang Diyos. Ito pala ang tamang wisdom sa buhay. I want to prioritize God now. Boom. Every Sunday nandyan. After 1 month, wala na naman. Kasi sabi ni Jesus Christ, narinig na yung word, anon with joy received it. Kasi po yung seed, dahil nandun sa mga stony places, may konting, ano ba yung Tagalog ng soil? May konting lupa. Kaya nag-ugat. However, yung lupa nakapatong doon sa bato. Kaya nag-ugat siya, pero hindi na siya makago ugat further. Kasi nga bato. So nung dumating ang init, anong nangyari sa kanya? Nalanta. Ito, tignan mo. Verse 21. Verse 21. Yet hath he not root in himself, but dureth for when tribulation or persecution ariseth. Because of the word by and by, he is, anong kulang sa kanya? Root. Alam niyo kung ano tong root na to? Commitment. Ito yung kahit blessed ka na, faithful ka pa rin sa commitment mo sa Panginoon. Katulad ng sinasabi ko kaninang umaga, listen ha, ang dami pong mga Kristiyano, ang sakit, amnesia. Makakalimutin. Nakatikim lang ng konting success, nalimutan niya na yung church. Nalimutan niya na ang Panginoon. Nalimutan niya na ang serbisyo niya sa Panginoon. Nakatikim lang ng konting success. Pinatikman ka lang ng Diyos ng konting tagumpay sa buhay. Pinaangat ka ng Panginoon. Nalimutan mo na yun. Anong tawag doon? Amnesia. Ikaw yan, stony. Naunawaan niyo po? At hindi lang yan. Ang stony, dumating ang tribulation. Ibig sabihin, naghirap ang buhay. Paano naghirap ang buhay? Komplikado na itong schedule ko, bro. Paano kayong church? Wala na. Hindi ko na magagawa ngayon to. O di wala na. Why? Because you have no root. Kasi kapatid, you do not allow circumstances to just take over your life. You need your faith to take over in your life. Hello? Wag dapat yung sitwasyon. Kumbaga, may mga pulis tayo, may inkwentro, may tao, manggugulo. Wag mong hayaan na siya ang mag-take over. You should, what? Control the situation. Ang mentality ng training dyan, di po ba, sir? You do not allow the person to control the situation. Ikaw ang magkocontrol. Kung paano, yan ang diskarte mo. Paano mo i-control siya? Paano mo i-control yung situation? Kasi sa buhay natin, sadyang maraming demands. Dadagdagan pa ng jablo yan. Sige ka. Mag-uutos pa siya ng maraming tao para talagang mawala ang priority mo sa Diyos. So kung wala kang faith talaga, commitment, wala talagang mangyayari sa preaching na narinig mo. Kaya dapat pagkatapos dito, pag uwi mo sabihin mo, Panginoon, tama yung message, ako ang mali, I need to rearrange my life, I need to align myself to you, magpa-prioritize ako, and I will make it a commitment. Na kahit may sakit ako, kung kaya, I will go to church. Yung iba nga sa inyo, kahit may sakit, pumapasok pa rin sa trabaho. May sakit na, naulanan pa, sige pa rin. Bakit? Para sa pamilya to. How about para sa Diyos? Huwag lang tayong marunong mag-sacrifice for ourselves. We should sacrifice, also learn to sacrifice for God. Ang layo yung trabaho mo, hindi ba malayo? Eskwela mo, hindi ba malayo? Katunayan, dapat nandun ka alas 7, 6:30, nandun ka na. Bakit kung church hindi mo kayang gawin? Kasi nga, hindi nakasistema. But again, pag na-realize mo na to, you begin to realign your life. Okay, hindi pwedeng ganito na lang tayo. Hindi pwedeng ganito. We'll make this decision, we'll make this commitment, then you will develop your roots. Time will come, matetest yan Sa unang buwan, okay ka pa. Pero sasabihin ng diablo, sige lang, alam ko naman paano kita patumbahin yun, pagdating ng following month, biglang nakabisi ang buhay mo, biglang may nangyari. The devil is now working to what? Discourage you. Then suddenly, dahil wala kang commitment, bumigay.
Ganyan pong nangyayari sa maraming Kristiyano. Kaya po sayang, Word of God, effort ng pastor, nagtanim prinsipyo. Andiyan ang mga Kristiyano, nakinig, tumango, amen, praise God, nag-commit, pero eventually nawala. Why? Because lack of roots. Christians, let's develop our roots. Be committed. Alam niyo po, testimony lang ito sa biyaya ng Panginoon. Kasi kung may kinumit ka para sa Diyos, dapat masakit sa loob mo na hindi mo ma-fulfill. Yun ang dapat ma-develop po nating puso. Halimbawa po, by the grace of God, mula nung January hanggang ngayon, hindi pa ako nag-miss ng daily devotion. Kahit ano pa ang sitwasyon. Hello? Naalala ko lang, merong minsan, hindi ako nag-miss, na late lang. Nakapag-submit na ako, 10:30. Yan po yung biyahe namin galing pa ng Isabela nung nag-speak engagement ako. Tapos umuwi na kami dito sa Ilocos at madaling araw kami nakauwi. Siyempre hindi ako nakabangon kaagad. Natulog pa ako. Nagising siguro ko mga 9, 9:30. Tapos nag-devotion. 10:30 ko na na-submit. Pero pag may kinumit ka sa... Diyan mo makikita ang Kristiyanong faithful. Hindi po yung marunong magsalita. Grabe mga kapatid. May mga ganyang Kristiyano talaga. Pag nagsalita, bilib na bilib ka. Pero sa buhay, wala din. Kasi hindi niya na-follow up eh. Hindi niya nakukumit talaga. Hindi niya na itutuloy yung ginagawa niya. At hindi po tama yun. When you commit to God, I'll prioritize God. I-conquer mo ang lahat ng hindrance. I-conquer mo ang lahat ng reasons mo. Kasi po, ang reason lang yan. Ang gusto nating malaman, paano mo na-overcome? Ang excuse yan. Ang gusto nating malaman, paano mo i-overcome yung excuse mo? Hello? Kasi kung lahat na lang puro excuse, hindi natin i-overcome, wala na pong tao sa church next Sunday. Kasi lahat tayo may excuse. May dahilan kang hindi makapag-church sa linggo, tama ba ako? Hello? Pero dapat i-overcome mo. Develop your roots, yung binasa natin, commitment. So sige, tuloy lang ako. Nagpabagyo kami. O dumating kami doon sa Baguio. Mga kapatid, 12:00 ng madaling araw. Rason ba yun para hindi na ako makapag-submit ng daily journal ko sa umaga? Submit pa rin. Siguro sa mga bisita, Pastor, ano yung daily journal? Ang daily journal, may example kayo dyan? Meron ba kayong daily journal dyan? Ayan, akin na anak. Ayan. Yung mga taga-Bakara, Kitakman, marami sa inyo, inconsistent kayo sa daily devotion nyo. Baguhin nyo yung attitude nyo na yan, mga kapatid. Oo. Ayusin natin to. Amen ba? Ayusin natin to para sa Panginoon. Hindi tayo aangat sa ating church pag ganyan lang tayo lagi. Na kailangan lang tanga palagipan di pastor. Wag naman. Amen po ba? Dapat kung sinimulan mo na tuloy-tuloy ka, hindi ka na sinusupervise ng pastor. Kasi commitment mo yun eh. Roots ng buhay mo yun. Ugat yun eh. You build your commitment. Ito po ang journal. So, sir, sa daily bread na binigay ko sa inyo, itong next na bibigay ko sa iyo. Gawa tayo ng group chat natin. Tapos, every morning po, babasahin mo yung Bible, yung daily bread. Meron kang sasagutin dyan. Yung mga sagot, nandun sa daily bread. Tapos may prayer. So mag-a-analyze ka talaga. Ano ang personal realization at application ng nabasa mo sa Bible at daily bread sa buhay mo? Ito ang pinakamagandang laman ng utak. Pag ang Bible ang naging laman ng isip mo, isipin mong epekto sa buhay mo. You are what you eat. Sabihin nyo nga, go. You are... Tama? Ba't kaya ang taas-taas ng kolesterol ko? Chicharon lang naman yung kinakain ko. Ayun. Sabi ng doktor, mataas daw tong sugar ko. Napupuyat lang naman ako. Tapos 3 rice. You are what you eat. Kaya kung finifeed mo ang mind mo ng Word of God every day, wow. So as your pastor, tinutulungan ko kayo. Pero ang kailangan nyo, commitment. Amen? Yung iba sa inyo, nagka-project lang ng gabi, napuyat. Tapos pumasok ng school, hindi na nag-daily journal. O you went somewhere, kinaumagan, wala nang daily journal. Mga kapatid, hindi pwede po na ang klase ng kalidad ng Christian life mo, magde-devotion ka kung gusto mo. Kung hindi, wag. Kaya hindi.
mga kapatid, kayo, nagtatrabaho kayo, pwede ba yung ganun? Papasok ka kung gusto mo, kung ayaw mo kang papasok? Tatanggalin ka ng boss. Tatanggalin ka ng manager. Kaya sa trabaho, mahalaga ang commitment. Lalo sa Panginoon. Are you with me? So by God's grace po, araw-araw ito. And I would like all the care group leaders, hindi na kayo mga bata. Hindi na kayo mga bago na kinakailangan ko pang paalalahanan lagi. Kailangan yung tapikin. Ano kayo? Manok na kinakailangang, ano yun? Pikpikin? Pinikpikan nga manok? Are you with me? Oh. See? Tapos by the grace of God, mula nung sinimulan natin ang family devotion, commitment na yon. By hook or by crook. Kahit anong nangyari by the grace of God, hindi po kami nag-miss ng isang family devotion sa isang linggo. May time, nasa Singapore kami ng misis ko. Nagbiyahe kami ng Sabado ng umaga. 5 o'clock, andyan kami sa airport. 6 o'clock, nagpa-Manila kami. Tapos 1 o'clock, nandun kami nag-board na kami ng plane. Dumating kami sa Singapore, 5 o'clock. From the airport, after all the procedures, lumabas kami. Pagdating doon sa hotel, 7, 8 o'clock in the evening. Anong unang ginawa namin? Schedule namin yon. Family devotion natin ngayon. Yung iba, pag walang commitment, next time na. Walang commitment. Hello? Ganyan pong example ng commitment. At hindi ko po sinasabi ito to make much of myself, pero I just praise God at para maunawaan niyo po yung idea what commitment is. So what did we do? Hindi pa kami nakakapagpahinga. Kinuha ko na yung iPad. Nag-video call na kami. Kasama ko ang wife ko. Binidyo call namin yung mga anak namin dito sa Pilipinas. Ang sabi namin, oli na kayo, mag-devotion tayo. Nag-devotion po kami. Kahapon, nag-rubwat kami from the transient house. 6 o'clock umaga. Pumunta po kami doon kay Pastor Lee, 6:30. Kumain kami, nag-fellowship hanggang 8 o'clock. Bumiyahe kami, pauwi. Oh, may mga dinaanan kami. Tapos, ano pa, dinaanan namin si Mrs. Acacio doon sa ospital, Bethany. Hospital, may sakit. So dinaanan namin, pinag-pray over. Tapos bumunta kami, inaantok po ako. Pagdating sa Narbacan, nag-park ako, natulog ako. Pagbigyan ko lang tong mata ko. Paggising ko, madilim na. 6:30 na ng gabi. So biyahe ulit kami, pagod na. Puyat na puyat pa. For 4 nights already. And ministering, and working and laboring. Sige, pagdating po namin sa bahay, anong una namin ginawa? Schedule natin, family devotion. Commitment. Kung may commitment ka, mindful ka, hindi po, alam niyo po, hindi joke yung basta nakalimutan mo na lang. Para sa akin po, hindi po yan joke. Sorry, nalipatak. Ganun na lang. Hello? Mindful ka kung importante sa'yo. Kahit pa paano. Amen ba mga kapatid? Maliban lang kung talagang occasionally may mga matitinding mga pangyayari sa buhay. Pero okay, family devotion tayo. Ayan, pakita mo nga yung picture, yung family devotion. Nag-family devotion po kami kagabi. Hindi pa ako nakabihis. Mga anak ko nakabihis na. Oh. Pero still, family devotion, nali kayo. Anong topic namin kagabi? Generosity. Commitment, kapatid. Kaya sinasabi ko sa inyo, ayan po, ito yung base ko, mula pa ng Baguio City yan. Dumating po kami 9:30 in the evening. Di ako makapatakbo na mabilis. 9:30 in the evening. Nakabihis na sila. Halina kayo, mag-devotion na tayo. Magpapagupit pa ako eh. After niya, nagpagupit pa ako. Okay ba, sir? Parang pulis, no? Kulang na lang buds, no? Pambihira. Anong oras ako natulog? 12 o'clock. Anong oras gumising? 5 o'clock. Gusto ko pang matulog. Pero ano ulit? Devotion. And I do not only do it out of duty, I do it for the Lord. Kaya masaya po ako na ginagawa ito. Kaya mga care group leaders, coordinators, mga members, wag naman kayong mahirap kausapin. Amen po ba? Pagdating sa ganitong bagay, be committed. Nagugulat itong mga bisita sa akin, nagagalit na yata yung pastor nila. Hindi po. Alam niyo sa totoo lang, mauunawaan mo pag naging leader ka. Mahirap kasi na leader ka, tapos may mga taong hindi nakikipag-cooperate. Napabigat yan. Amen ba? Hindi na kayo maka-amen.
Commitment! Oh, mamayang hapon, sasabihin ng laman mo, matulog na lang tayo. Wag na tayong mag-adults fellowship. Commitment. We will start at 3 p.m. this afternoon. I'll see you in Bacara. Amen? Siguro kung merong pagod dapat dito, ako eh. Pero tuloy pa rin tayo. Amen? Ay, nako. Yung mga ushers kanina, sabi ko, mag-smile tayo ha, masaya tayo ha. Alam kong pagod kayo, pero kailangan nyo itong 4 na F. Faithful, firm. Ano pa yung isa kanina? Mutan ko na. At panguli, friendly. Oh, tingnan nyo kayong mga ushers sa Bacara kung nakangiti. Amen? Tingnan mo ulit. Ay, ano. Amen ba? Oh. Kaya mga kapatid, be committed. Last. Pangatlo, thorny. Yung thorny ground. Tingnan natin. Ay, hindi pa pala last, number 3 to. Yung thorny ground. Okay? Matthew 13:22. Buhay pa kayo? Basahin natin. Ready, go. He also that among the thorns is he that and ano pa? Choke and unfruitful. Ito naman. So yung una, wayside. Pangalawa, stony. Pangatlo, thorny. So yung una, hardened. Pangalawa, shallow. Ito naman, crowded. Kasi po, tumubo na siya, pero sa kanyang paligid, may mga tumubo ding halaman. At ang sabi ng Bible, thorns. So anong nangyari? They overcrowded the commitment of that person. So ito yung tao na, for example, okay, family devotion. Ay, naging busy. Sige, busy. Maya-maya, wala nang family devotion. Pagod na, busy na, trabaho na, antok na, gusto nang matulog. Hello? Wala nang family devotion, wala nang personal devotion, wala nang church. So, okay pa naman. Kaya lang masyadong naging busy. Mga kapatid, walang masama ang pagiging busy kung tama ang ginagawa mo. Pero kung yung pagiging busy mo, nakakaligtaan mo na yung priority mo, mali na yung pagiging busy natin. Hello? Okay? So that's the thorny. All right. And ano pa? Because of this, life gets busy, needs get heavy. Oh, pastor, ang mahal-mahal na ng gasolina. Kailangan kong magdoble kayod. So nawawala, nasa sakripisyo. Dreams get louder. Ayun, nangarap. Yung pangarap niya, lumipad. Palayo sa Panginoon. Hindi palapit sa Panginoon. Mag-iingat po tayo. Mamili lang kayo sa buhay. You live your life further from God or closer to God. Alin ka doon? When you allow yourself to be crowded by the things of this life, palayo yan sa Diyos. Pleasure gets stronger. Number 4, last. Ito dapat tayo. So ano po yung una? Wayside. Ano yung karakteristik niya? Hardened. Pangalawa, stony. Ano yung karakteristik? Shallow. Ano yung pangatlo? Thorny. Ano po yung karakteristik? Crowded. Masyadong marami. So hindi siya nakakapag-prioritize. Okay? Number 4, yielded. Ito po yung good ground. Yung good ground, yielded. Matthew 13:23. Let's read. Go. But he that receives seed into the good ground is he that heareth the word and understandeth it. Klaro. Ay, naintindihan ko yung point na sinasabi ni Pastor. Which also what? Beareth. So mayroong nangyari. Talagang nakita mo may changes. May changes sa schedule. May changes sa budgeting. May changes sa buhay. Nag-i-involve na siya sa ministry. Okay? Beareth fruit and bringeth forth some 100-fold, some 60, and some 30. Mga kapatid, anong response nyo sa prioritizing God? Hello? Ikaw ba'y hardened? Uuwi ka? Same. No change. Or are you shallow? Oh, sige pastor. Ayan, sabit ng daily journal. Pero nung medyo nagka-busy, wala na naman. Pasulput-sulput na lang, on and off. Ganun ba tayo? Walang commitment, hindi masyadong rooted. Number 3, tayo ba po yung crowded? Alam ko karamihan sa mga teachers, hindi madali ang maging faithful Christian.
Sino bang teachers dito? Walang mga teachers tayo? Ayan, may mga teachers. Hindi madali. Pero dapat, posible. Kasi pag teacher ka talaga, grabe, uuwi mo pa yung mga papers mo. Tama ako? Oh, ang dami niyan. Ang daming mga nire-require sa school, sa DepEd. Apakadami. Pero nakakatuwa pag ikaw ay teacher, pag ikaw ay engineer, pag ikaw ay nagtatrabaho. Pero talagang ilalaban mo yung para sa Panginoon na priority mo. Amen po ba? Oh, sana tayo po yung yielded. So how do you do it? Let's read these three things. Ilagay mo yung tatlo. All those three. Ito po ang gagawin natin. Okay? Everybody read. Go. Ask God to soften your heart. Number 2. Ayan. Pag nasimulan mo, tuloy-tuloyin mo lang yan. Gawin mong consistent. Sunday, consistent mo nang ituloy. Sunday afternoon, consistent. Kahit may challenge, kahit may problema, kahit minsan mahirap bumangon, consistent. Okay? And number 3, what do? Rearrange your life around God. Evaluate ang tabiyag mo no mapagpakinabangan na kapelang ni Apo Diyos wenno sa anin. O ikaw lang nakikinabang sa buhay mo o iba, sana ang Panginoon ang unang makinabang sa buhay natin. And all of God's people say, prioritize God. So ano yung word na natutunan natin today? Prioritize. Paminsan pa ano yung natutunan natin ngayon na truth? Go. Will you prioritize God? Sa linggo, saan kayo dapat? Sa church. Mamayang hapon, saan tayo? Bacara sa main. Yung iba hindi makasagot talagang medyo hardened ako sa ganyan, Pastor. Nako. Anyway, salamat sa Panginoon. So, tingnan ko nga ulit yung ating mga congregations. Let me look at the main sanctuary again. Main sanctuary, buhay pa kayo dyan? Amen. Dami nila. Di ba? Andyan, Masarap doon sa main sanctuary. Lamig doon. Malamig. Ay, yung iba, others, sige, lagay mo na lang lahat. Lagay mo lahat. Eto, mga mukhang gutom na yan. Kasi po, sa Australia, 1 o'clock na ng hapon. 2 hours. 11 a.m. natin. 1 p.m. na yan sila. Jayden, are you okay? Jayden? Ito si Jayden. Yan si Jayden. Okay? Praise the Lord. Si CJ, Amen. Late dumating dun, Late dumating. Pambira. Okay, anyway, praise God. So, let's be committed. Let's all stand together. Lord, marami pong salamat sa umagang ito. Thank you, Lord, sa mensaheng binigay mo sa amin. Panginoon, patawad, sorry sa mga pagkakataon na masyado kaming makasarili. Panginoon, you deserve the first in our life. You are worthy of our life, of our best. You are worthy of the first things in our life. Kaya, Panginoon, please, we come and humble ourselves before you, Lord. Sino pa kami para mag-reasoning pa, mag-justify sa iyo, Panginoon? Ang gusto lang po naming hingin, tulungan mo kami. And know there are many members in our church today, while they are listening, the desire is there. Probably the commitment is there. But the challenge is real. And I know it's not easy. So I ask in their behalf, basbasan mo sila, Lord, tulungan mo sila, na itong wisdom na ito, prinsipyo at instruction mo sa amin, ay magawa po namin, Panginoon. And I pray that you bless the members of HBBC. Thank you, O God. In Christ's name we pray. Everyone says? Amen. Blessed ba kayo?